guys, this is Dr. Ron, your Master Vet. For today's topic, pag-uusapan natin ang isa sa pinakakilala at isa sa kinatatakutang sakit ng mga aso, lalo na ng mga tuta. Walang iba kundi ang Canine Parvovirus. Ano ang dapat niyong malaman sa sakit na ito? Pag-uusapan natin ito today. Without further ado, let's start the discussion. What is Canine Parvovirus or Canine Parvovirus type 2? It is a highly contagious, meaning to say, ito ay nakakahawa, and it is a relatively common cause of acute infectious gastrointestinal disease in young dogs. So very common ito sa mga puppies. Affected yung bituka ng tuta. Kapag ang tuta ay nagkaroon ng ditong uri ng virus, ang sakit ay napakabilis at ito ay nakakamatay. Canine Parvovirus came from genus Protoparvovirus and family Parvoviridae. The name Parvovirus comes from the Latin word parvus, meaning small, because it has only 20 to 26 nanometer in diameter yung size niya. Kaya napakaliit ng ganitong uri ng virus. It is non-enveloped with a single-stranded DNA with a resistance to many common types of detergent or disinfectant. Kaya yung paggamit ng ordinaryong sabon, disinfectant, to kill this kind of virus ay napakahirap. Unlike other viruses like coronavirus, dahil may envelope siya, using a soap or chemicals, madali itong patayin. Unlike sa Canine Parvovirus, since wala siyang envelope, mahirap siyang patayin. Canine Parvovirus was first emerged in Europe around 1976 at pinaniniwalaan na itong virus na ito ay nanggaling sa isang uri ng virus na tinatawag nating feline Panleukopenia virus or feline distemper virus. May tinatawag din tayong canine distemper virus, pero magkaiba itong dalawa na ito. I-discuss ko ito sa mga susunod na araw. Feline Panleukopenia virus, it has been known since 1920 to infect cats and other animals. So pinaniniwalaan na yung Canine Parvovirus ay nagmula sa feline Panleukopenia virus as a result of 2 to 3 genetic mutations. So nagkaroon ng mutation. Pag sinabi natin mutation, nagbabago yung anyo ng virus. Sa pagbabago ng anyo ng feline Panleukopenia virus, so nagkaroon ng bagong virus. At ito tinawag na Canine Parvovirus or Canine Parvovirus type 2. And it was 1979 nang nagkaroon ng unang vaccine against this virus. At sino naman yung madaling makakuha ng ganitong uri ng virus or Canine Parvovirus? Most susceptible are number 1, young dogs or yung mga young puppies around 6 weeks to 6 months old. Yung iba magtatanong, yung mga adult dog ba ay pwede din makakuha ng ganitong uri ng virus or Canine Parvovirus? Ang sagot ko dyan is yes. Especially yung mga adult dog na immunocompromised, mahina ang katawan, sakitin, pwede na lang makakuha ang ganitong uri ng virus. Pero very rare kasi itong ganitong uri ng virus, I said it a while ago, this is very common sa mga puppies. Yung iba magtatanong, bakit yung mga puppies around 1 to 3 week old ay hindi nagkakaroon ng Canine Parvovirus while yung mga puppies around 6 week up ay nagkakaroon ng Canine Parvovirus? Ang sagot ko dyan, because of the presence of colostrum.
Yung colostrum, ito ay matatagpuan dun sa milk na pinuproduce ng dam or ng mother. Especially kung yung dam or yung mother ay well vaccinated. Parating pinapabakunahan before magbuntis, may bakuna. So yung colostrum, may antibodies ito to protect the puppies from any kind of infection like canine parvovirus for a few weeks. However, yung susceptibility to infection increases once the maternally acquired antibody wanes. Anong ibig sabihin nito? Kapag lumalaki yung mga tuta, ay nawawala din yung antibodies na nakuha nila dun sa nanay. 6 weeks. This is equivalent for 1.5 months. Yung mga tuta, nagkakaroon na ng ngipin at masakit na ito. Yung mother ayaw nang magpadede. So hindi na sila nakakakuha ng gatas dun sa nanay. So they are prone to get any kind of infection like canine parvovirus. Kaya it's very important na pag 6 week na yung mga tuta, bring to the vet to receive their first shot of vaccine, either 5-in-1 or 6-in-1 vaccine to protect them not to get any kind of infection like canine parvovirus. Number 2 is stress, like weaning. So bagong hiwalay yung tuta sa nanay, sa mga kapatid. Overcrowding, nagsisiksikan yung mga tuta sa isang kulungan. Malnutrition, payat yung tuta. So they are susceptible to canine parvovirus. And the last one is concurrent intestinal parasitism, like merong roundworms, hookworms, whipworms, or any enteric pathogen infection caused by Giardia or coronavirus. So nagkakos ito ng diarrhea. So prone sa canine parvovirus. And what are the mode of transmission of canine parvovirus? Paano ba nakukuha ng isang puppy ang virus na ito? So may dalawa tayong pamamaraan kung paano nakukuha ng puppy. Number 1 is direct nasal or oral contact with virus-containing feces. Anong ibig sabihin nito? For example, may puppy ka sa bahay, dinala mo ito sa labas, pumunta kayo ng park, naglakad-lakad kayo at hindi mo alam na yung place is already contaminated with canine parvovirus. So may nakitang tae, yung puppy, pinuntahan niya ito, kinain niya, or dinilaan niya, or inamoy niya, na-infect yung puppy mo. Dahil yung tae is already contaminated with the virus. Take note na yung canine parvovirus can persist for several months or possibly years, especially kung protected siya from sunlight. Kung hindi siya naiinitan, yung virus can survive for months or years. Number 2 is indirectly through contact with virus-contaminated fomites. Anong ibig sabihin nito? Yung fomites, ito yung mga inanimate objects. For example, yung aso mo sa bahay, hindi mo siya inilalabas dahil natatakot ka na ma-infect, magkaroon ng sakit, magkaroon ng canine parvovirus. Pero ikaw mismo na tao, lumabas ka, for example, pumunta ka sa park, nag-walk ka, nag-jogging ka, may naapakan kang tae, yung tae is contaminated with canine parvovirus, or may nakita kang aso, pinuntahan mo, hinawakan mo, niyakap mo, yung virus tumikit dun sa katawan mo, dun sa damit mo,
At pag uwi mo sa bahay, hinawakan mo yung dog mo or yung shoes mo na merong tae, dinilaan nung aso mo, nung puppy, so na-infect yung puppy ng canine parvovirus. So yun yung pamamaraan kung paano nakukuha ng puppy yung canine parvovirus. Number 1 is direct nasal or oral contact with virus containing feces. So nakain niya or nadilaan or nasingot niya yung virus doon sa tae. Number 2 is indirectly contact with virus contaminated fomites. So, yung environment, yung tao, yung mga equipments, kung hindi ka nag-disinfect, pwede mo ito mailipat dun sa puppy. Paano naman na ilalabas sa katawan ng isang infected puppy yung virus? So, may tatlong pamamaraan. So, number 1, virus is shed in the feces of infected dog for 4 to 5 days of exposure before the onset of the clinical signs. Anong ibig sabihin nito? For example, inilabas mo yung puppy mo sa bahay, kinain niya yung tae na contaminated with the virus. The next day, so after 2 to 3 days, yung tae niya, kahit normal ito, kahit firm ito, hindi siya basa, is considered na meron na itong canine parvovirus. Kahit hindi pa siya nagpapakita ng mga clinical signs or manifestation, yung tae niya mismo ay may virus na. Number 2, through the period of illness. So yung aso, yung puppy, nagsusuka, nagtatain na. So yung tae niya ay may virus. Number 3, after the clinical recovery. For example, kagagaling nyo lang nung puppy mo sa veterinary clinic, nakasurvive siya ng canine parvovirus. So, nagkaroon na siya ng immunity. Hindi na siya magkakaroon ng canine parvovirus. Okay na yung tae niya. So, tumigas na siya. Inilabas mo siya sa bahay after 7 days. Yung tae niya ay may virus pa din. Kahit sabihin natin na hindi na siya basa, yung tae niya ay may daladalang virus. Ang problema nito, dahil yung ibang aso dun sa park na healthy, kapag ito ay nakain or naamoy, ay mai-infected. So yun yung pamamaraan kung paano na ilalabas yung virus sa katawan ng isang aso na merong canine parvovirus. Una, number 1, kapag ito ay nakain or nasingot ng isang healthy dog, so mga after 3 to 4 days, kahit wala pang nakikitang clinical signs, naglalabas na yung aso ng virus doon sa tae. Pangalawa, kapag ito ay may sakit na. Pangatlo, after the recovery period, approximately 10 days after the recovery. What is the mechanism involved during infection of canine parvovirus? Ano ang nangyayari sa katawan ng tuta kapag nakuha niya yung virus hanggang sa magkaroon ng mga simptomas? Once yung dog or puppy is infected, may tinatawag tayong incubation period for 7 days. What does it mean? Yung incubation period, ito yung time kung saan na-expose or nakuha ng tuta yung virus hanggang sa makakitaan siya ng mga iba't ibang uri ng simptomas. Yung virus, papasok dun sa katawan ng tuta. Alam natin na ang mga tuta, they are fast-growing, mabilis silang lumaki. Yung virus, maghahanap siya ng rapidly dividing cells kung tawagin. Then,
pupunta dun sa tonsils and lymph nodes of the throat. So yung virus, yung Canine Parvovirus, pupunta siya sa kulani ng lalamunan, i-invade niya ito, then i-attack niya yung lymphocytes. Kasi yung lymph nodes, it contains lymphocytes. Ano ang kahalagahan ng lymph nodes or ng kulani? The main function of lymph nodes, number one, is to filter any foreign microorganisms like bacteria or virus. Sila yung nagsasala kung merong microorganisms like bacteria or virus. Ano naman ang lymphocytes? Lymphocytes is a white blood cells. For you to have an idea about what is lymphocytes, balikin natin yung components of the blood. Meron itong red blood cells, white blood cells, and then the platelets. Yung red blood cells, in layman's term, ito yung pulang dugo. Nagdadala ito ng oxygen papunta sa iba't ibang parte ng katawan. Ito din ay nagbibigay ng kulay na pula sa dugo. While yung mga white blood cells naman, like lymphocytes, they are the soldiers of the blood. Sila yung mga kawal ng dugo, sila yung nakikipaglaban pag merong microorganisms like bacteria or virus. So ang gagawin ng virus, makikipaglaban siya dun sa lymphocytes, papatingin na ito na nasa lymph nodes. So bali yung lymph nodes ay nagiging battleground nung dalawa between the Canine Parvovirus and then lymphocytes. So karamihan sa mga lymphocytes ay napapatay ng Canine Parvovirus. So pupunta yung lymphocytes kasama yung virus sa bloodstream. Etong mga lymphocytes na ito, they are infected already ng virus. They are killed already. Patay na sila. Pinatay na sila nung virus. Kaya, kapag dinala mo yung puppy mo sa vet, then the veterinarian nagsuggest na mag-run ng blood exam to check the blood, and then the veterinarian will tell you na yung white blood cells or lymphocytes ay napakababa. It's an indication that your dog has viral infection. Uulitin ko, pag mababa yung WBC or white blood cells or lymphocytes, nangangahulugan lang na ang iyong tuta ay may viral infections or Canine Parvovirus. So, yung condition tinatawag na lymphopenia. Decrease the number of white blood cells in the bloodstream. So, yung virus na nasa bloodstream, tutungo ito, maaring number 1, dun sa bone marrow, number 2, sa puso, number 3, sa small intestine. Yung virus na nasa small intestine, ito yung pinaka-final destination ng virus. Pag-usapan natin yung virus na pumunta dun sa bone marrow. So yung mga virus na pumunta dun sa bone marrow, ang gagawin ng virus ay papahinain niya ito, apektado yung pag-produce ng bone marrow ng mga new immune cells or lymphocytes. So pag affected yung production ng lymphocytes, it's easy for Canine Parvovirus to invade the gastrointestinal tract ng tuta, where the virus does its worst damage. So sinisira nung Canine Parvovirus yung small intestine. Yung ibang virus naman pupunta sa puso.
and it causes myocarditis or inflammation of the heart muscles, leading to the death of the puppy. So mamamatay yung tuta. While other viruses pupunta dun sa small intestine, it targets yung epithelial lining of the small intestine na tinatawag nating creep of lubricant. Ano yung function ng creep of lubricant? This is very important. Number one is absorption of nutrients. So, ina-absorb niya yung nutrients na nanggaling dun sa food, dun sa kinain nung tuta or nung animal. Number two is provide crucial barrier against fluid loss. So, anong ibig sabihin nito? So, pinoprotektahan nitong layer na ito, nitong creep of lubricant na hindi makalabas yung fluid papunta dun sa gut. Once nagkaroon ng problema, nagkaroon ng breakdown dun sa layer na ito, it causes diarrhea. And the third function of creep of lubricant is to protect from bacterial invasion patungo dun sa bloodstream. Kapag nasira yung creep of lubricant, it's easy for the bacteria na makapunta sa bloodstream. So, pag nasa bloodstream yung bacteria, it causes septicemia or sepsis, leading to septic shock. So, malalason yung tuta dahil sa bacteria na nasa dugo nito. So, tandaan natin na yung immune system ng tuta is already weakened kasi yung ability ng bone marrow to produce white blood cells to combat infection has been hampered by invasion of Canine Parvovirus. So, sinisira nung Canine Parvovirus yung bone marrow. Apektado yung pag-produce ng white blood cells na makatutulong sana para labanan yung Canine Parvovirus. What are the clinical symptoms of Canine Parvovirus? Ano-ano yung mga simptomas na nakikita mo sa isang tuta na merong Canine Parvovirus? Generally develops within 5 to 7 days of infection but can range from 2 to 14 days. The initial symptoms may be non-specific. Anong ibig sabihin nito? Ibig sabihin na walang katiyakan ang nakikita mong simptomas sa puppy na merong Canine Parvovirus. Ano-ano itong simptomas na ito? Una, lethargy. Nanghihina yung puppy. Number 2, loss of appetite or anorexia. Ayaw kumain ng tuta, nangangayayat ito. At ang panghuli ay fever, may lagnat. Ang mga simptomas na ito ay pwede mong makita sa ibang sakit. As the disease progresses, nagkakaroon ng vomiting, so nagsusuka yung tuta, and hemorrhagic small bowel diarrhea within 1 to 2 days. So nagtatae yung dog, may kasamang dugo. Physical examination findings can include number 1, depression. Depressed yung tuta, very weak. Number 2, fever. May lagnat yung tuta. The normal temperature is 38.9 degrees Celsius, but it can range from 37 degrees Celsius to 39.1 degrees Celsius. 40 degrees Celsius, it indicates that the animal or the puppy has a fever. Number 3,
dehydration. Dehydrated yung tuta dahil suka ng suka, tuloy-tuloy yung pagtatae. Number 4, intestinal loop that are dilated and fluid-filled. Kapag pinalpate mo yung abdomen ng tuta, so mafe-feel mo yung intestinal loop, ito ay namamaga. Number 5, abdominal pain. Pag pinalpate mo ulit, yung abdomen ng tuta, umiiyak siya, nararamdaman niya yung sakit. Number 6, poor pulse quality. Mahina yung pulso. Number 7, tachycardia. Mabilis yung tibok ng puso. Number 8, hypothermia. Mababa yung temperatura ng katawan. And the last one is septic shock. Nagkakaroon ng septicemia. There are presence of bacteria dun sa blood, so magkokos ito ng poisoning. It can lead to the death of the puppy or nung aso. Paano ba nalalaman or nadadiagnose ang Canine Parvovirus? Canine Parvovirus should be suspected in all young dogs, unvaccinated puppies, or incompletely vaccinated dogs with relevant clinical symptoms, especially kung yung tuta na ito ay kagagaling lang sa breeder or kakabili lang. Kapag ito ay nagpakita ng clinical signs na katulad ng Canine Parvovirus, mas maigi na dalhin ang puppy sa pinakamalapit na veterinary clinic. The veterinarian will run several tests to help to identify if your puppy has Canine Parvovirus. Ano-ano ang mga tests na pwedeng gawin? Number 1, Canine Parvovirus Test Kit. Katulad nito, this is not just for Canine Parvovirus. Kung mapapansin mo, dalawa sila, yung nasa taas is for Canine Parvovirus and yung nasa baba, Canine Coronavirus. Pero may single test for Canine Parvovirus. So ang gagawin dito, kukuha ng fecal sample, maglalagay dito sa may butas. Then, we will wait for a minute. After ng ilang minuto, dito makikita yung result. Kapag dalawa yung nakitang linya, it indicates that your puppy has Canine Parvovirus. Another test na pwedeng gawin is fecalysis. Ano naman ang fecalysis? Katulad ng Canine Parvo Test Kit, kukuha ng fecal sample, ilalagay sa glass slide, and under microscope, titingnan yung presence of intestinal parasites or any enteric pathogens. I said it a while ago, concurrent intestinal parasitisms and intestinal or enteric pathogen infections can predispose your puppy to get Canine Parvovirus. Pag may mga worms like whipworms, hookworms, roundworms, or giardia, pwedeng magkaroon ng Canine Parvovirus ang tuta nyo. The third one is blood examination. This is very important na dapat gawin. So yung veterinarian will suggest na kunan ng dugo yung tuta. Yung resulta, katulad nito, so makikita nyo dito yung white blood cells and lymphocytes. Yung result, makikita nyo na parehas mababa, low. It's an indication that the animal or puppy has viral infection. Possible na Canine Parvovirus. Other tests such as fecal ELISA tests or enzyme link immunosorbent assay and
polymerase chain reaction. These two tests are expensive. Kaya okay na yung first 3 na gawin to confirm kung yung tuta ay magpa-positive or magne-negative from canine parvovirus. So yun yung mga pamamaraan upang malaman kung may canine parvovirus ang tuta. Pag-usapan din natin ang treatment ng canine parvovirus. There are main goals of treatment for canine parvovirus. These include, number 1, restoration of fluid electrolytes and metabolic abnormalities. Kailangan ma-restore yung fluid dahil sa continuous na pagsusuka at pagtatae ng tuta. Ang gagawin dito, kung nasa veterinary clinic, IV fluid therapy. So lalagyan ng dextrose para mapalitan yung fluid na nawala sa katawan. Magbibigay din ng mga electrolytes supplement para lumukas yung katawan ng tuta. Second one is prevention of secondary bacterial infections. This is very important na gawin. Sabi natin kanina, ayaw natin na yung bacteria ay pumunta dun sa bloodstream. Kasi kapag yung bacteria ay nasa dugo, it will cause septicemia, leading to septic shock. At pwedeng mamatay yung tuta or yung aso. So ang gagawin nung veterinarian, magbibigay siya ng antibiotic. Kung nagsusuka yung tuta, magbibigay ng anti-emetic or anti-suka at magbibigay siya ng mga ibang gamot depende kung ano yung kaalaman ng isang veterinaryo. So yun yung dapat nating malaman sa pag-treat ng isang aso or tuta na may canine parvovirus. Pag-usapan natin ang prevention. Napakahalaga ng prevention upang malayo yung tuta na makakuha ng iba't ibang sakit katulad ng canine parvovirus. Isang pamamaraan upang maiwasan ito ay sa pagbabakuna. Vaccination of your dog is not considered to be optional. So hindi siya option. It is a must. Kailangan gawin, kailangan dalhin yung tuta sa veterinary clinic para magkaroon ng bakuna laban sa sakit na ito. Kailan ba ibinibigay yung unang bakuna sa tuta? Kapag yung tuta ay 6 weeks old. So 6-week-old na yung tuta, dalhin mo na sa vet. Ang dahilan, sinabi ko kanina, na yung colostrum ay nawawala na sa katawan ng tuta. Nawawala na yung antibodies, so yung tuta is very susceptible na makakuha na ng infection like canine parvovirus. So yung first shot ay 6 week. So pwede yung veterinarian magbigay ng 5-in-1 vaccine or 6-in-1 vaccine. Then may series of vaccination ito. Ia-appoint ng veterinarian kung kailan babalik. Usually 2 to 3 weeks yung interval ng vaccination. It is very important na ibalik yung tuta sa veterinary clinic. Kailangan makumpleto niya yung bakuna kasi kung hindi niya makukumpleto, it's useless. Makakakuha siya ng canine parvovirus. Tandaan natin, incompletely vaccinated dogs, possible na makakuha ng canine parvovirus. Lalo na yung mga hindi binabakunahan na tuta or aso.
May magtatanong, ang vaccination ba ay 100% na protected yung tuta na makakuha ng ganitong uri ng virus o ganitong uri ng sakit? Ang sagot ko is no. There's no 100% guarantee na yung tuta ay protektado from canine parvovirus or other infectious diseases. Pero yung chance na makasurvive yung tuta once madapuan ng sakit ay mataas compare dun sa mga tuta or aso na walang bakuna or hindi kumpleto ang vaccination. So, hoping guys may natutunan kayo about sa topic natin today, Canine Parvovirus. So bago ako magpaalam, magsha-shoutout ako sa mga ibang channels. So uunahin ko si Kiara Macchiato. So pwede niyong bisitahin yung channel niya. So maaaliw kayo sa mga fur babies na nandun. Nandun sila Kiara, Puchin, Milka. If you are a dog lover, pwede kayong bumisita sa channel nila. Sobrang bibibo, sobrang cute. Another channel ay kay Coach Jason. So Jason Mirihilla TBV. So napakagaling na coach ni Sir. So marami kayong matututunan sa kanya about life. So nagbibigay siya ng free coaching dito sa YouTube. Congratulations po pala Sir. Kasi nakaabot na kayo ng 1,000 subscribers. So another channel is Padilla Rommel Pastry and Creamery. So shout out boss. So matututo kayo ng pagluluto sa kanya. Especially kung mahilig kayo sa sweets or baking, bisitahin nyo yung channel niya. Isa pang isa-shoutout ko ay yung kapatid ko, Potato and Rice, nagpapa-shoutout siya. Yung Dutch boyfriend niya na nasa Netherlands, so ingat kayo dyan. At yung family ko, relatives ko sa Bicol, so shoutout, ingat kayo. So, ayan. Hoping may natutunan kayo for today's topic about canine parvovirus. See you on my next topic. This Dr. Ron, your master vet, signing off. Good day and God bless all. Bye!